Kayo po ba mga bossing ko ay pakiramdam po ninyo na paborito kayo ng kamalasan? Ako po ay may share sa inyo po mga bossing. Kung kayo po ay lagi nag-aaway ng inyong karelasyon, may mga pagsubok kayo pinagdadaanan, talaga namang walang tigil ang awayan sa loob ng inyong tahanan. Kailangan nyo po nito mga bossing upang sa gayon matigil na po yung mga pag-aaway na yan. Kung pasaway po nyo po mga anak, may bossing ako na nagtatanong kung paano daw po masusolusyonan yung pasaway na anak kasi pasaway daw po anak po niya. Unang-una po, ipagdasal nyo po ito. Ipagdasal nyo na mabago po siya ng kanyang kaisipan, gabayan po siya ng itaas para hindi po siya mapahamak. Pagkatapos mga bossing, subukan nyo rin po ito. Kasi ito pong sile mga bossing ko, strong relationship ng family. Pantaboy po rin ito ng kamalasan mga bossing para layuan na kayo ng mga kamalasan at puro swerte ang dumating po sa inyo. Pero lagi po tatandaan mga bossing, wala pong taong walang problema. Lahat po yan ay dumadaan sa mga pagsubok. Kaya kailangan po natin ng bukod po sa panalangin ng taimtim, ay subukan po ninyo ang mga gatong mga pamamaraan para masolusyonan ang mga problema. At kung kayo po mga bossing ko ay napakarami mga pagsubok na pinagdadaanan, walang imposible mga bossing, lalo-lalo na kung ikaw po ay masipag. Subukan nyo po ito mga bossing, at kayo po mga bossing ko ay lalo-lalo na kung kayo po ay hindi nakakalimot magdasal, yan ang numero uno. Tapos sabayan nyo po ng ganito. O, kumuha po kayo mga bossing ko ng isang shot glass, isang maliit na baso. At pagkatapos mga bossing ko, ilagay nyo po ito mga bossing ko ang ating sile. Pagkatapos, kumuha kayo ng isang malinis na papel, isulat nyo kung ano yung hinanain nyo sa buhay. Halimbawa, lubog sa pagkakautang. O laging kapag yan na si Judith, yan ang bayarin, namumblema na. Para hindi tayo lagi namumblema, subukan nyo po ito. Tapos sabayan lalo ng sipag at tiyaga, pananalig sa mahal na Panginoon. Kung kayo po may problema sa inyong karelasyon, may mga tuksong hindi maiwasan, subukan nyo rin po ito. Ganun din po mga bossing ko, kung kayo po ay may problema sa inyo po mga anak, subukan nyo rin po ito. Idasal nyo po dyan at isulat sa isang malinis na papel ang lahat ng mga hinanaing. Pagkatapos, halimbawa ikaw po ay lagi na pagchichismisan yung mga chismosang yan na walang magawa sa buhay nila at ayaw asikasuhin ay problema nila. Pero alam nyo po ba, ang mga taong chismosa, yan po maraming problema po yan. Kaya yung ibang tao, kanilang iniintindi, ang kanilang chinichismis para malayo-layo yung kanilang kaisipan sa kanilang mga problema, para malibang po sila. Pero yan po, maraming problema po yan kasi minsan ako naging chismosa, kaya alam ko po yan. Ngayon pa mga bossing, pero totoo po yun. Naglilibang-libang sila sa ibang tao para makalimutan ang kanilang mga problema. Ngayon pa mga bossing, subukan nyo po ito para malayo ka sa kanila. Pero lagi nyo po tatandaan, kung ikaw ay nachichismis, ibig sabihin artista ka sa kanilang paningin. Kapag sila ay naiinggit sa inyo, ibig sabihin higit ka sa kesa sa kanila. Mas mainam na ikaw ang nakakainggitan kesa ikaw ang naiinggit. Ibig sabihin, higit sila sa iyo pag ikaw naman ang naiinggit. Kaya lang po, kailangan meron tayong proteksyon upang sa ganun. Manalangin man sila ng masama, gumawa man sila ng kasamaan, ay talbog ka agad sa kanila. Hindi tatalab sa inyo, kaya kailangan nyo ng proteksyon. Isulat nyo na lahat-lahat ang mga nais po ninyo na maganap sa buhay po ninyo at ilagay sa baso na kagaya na akin nabanggit, sa isang shot glass o sa isang maliit na baso. Ilagay nyo rin po ito mga bossing, at pagtapos ay ibilad ito sa sinag ng araw makalipas ang alas 8 ng umaga. Ilagay nyo po ito at yung baso nga po ninyo na may ipit na mga wishes sa mataas na lugar kagaya ng altar. O kaya kung may cabinet kayo na sa may gawing silangan, sa mataas nyo siya ilalagay dahil sinulat nyo po may wishes kayo. Kapag binulong lang, pwede sa baba. Pero kapag may wishes, may papel, ikaw ang mismo nagsulat, ilalagay nyo ito sa mataas na lugar mga bossing. Pagkatapos, i-mindset nyo na na katapusan na ng mga problema po ninyo, kayo po yung magiging matagumpay na sa buhay, kung ano man po yung mga hinanaing ninyo, may problema sa inyong pamilya, masusolusyonan na po ito. Positive ka lamang, sabayan pa ng panalangin ng taimtim na mula sa inyong puso, walang imposible, matutupad lahat ang mga pangarap. Kaya kung kayo po naniwala at naisyo po itong gayon mga bossing, good luck po sa inyo po lahat.